Projects ko din. So, yun yung mga lalagay ko dun din sa prayer board. Ko lang talaga, sobrang laki din talagang magiging help nito for me. Hi everyone! It's Emigrace and welcome back to my channel. So, today, ang gagawin ko ay gagawa ako ng prayer board. Yes, nakalagay dun sa title ng video natin na gagawa tayo ng DIY na prayer board. So, pero first time ko actually gagawin yung prayer board dahil napanood ko sa isang YouTuber din na gumawa siya talaga ng prayer board. So, yung prayer board ay somewhat para din siyang vision board. Pero, ang difference kasi nung vision board sa prayer board ay yung vision board parang meron kang literal na board. Blackboard man ito, corkboard man to. Tapos, naka-paste lahat doon ng mga goals mo. Like, for example, this 2023, ang goal mo ay magkaroon ng bahay, magkaroon ng sasakyan, magkaroon ng iba't ibang mga gadgets. So, parang yung vision board, doon mo ipipaste lahat ng mga pictures nun or kaya yung mga isusulat mo lang na okay, for 2023, ito talaga yung vision ko. Ito yung na-envision ko for 2023. So, yung prayer board naman, ang only difference lang siguro ng prayer board is that meron kang mga ipopost din ng mga Bible verses doon. Like, i-declare mo yon every day to yourself and i-declare mo din talaga yon every day na, okay, like for example, the heart of man plans his way, but the Lord establishes his steps. Ganon. So, everyday, i-declare mo yun sa sarili mo. Everyday, i-declare mo din yun. Tapos, yung mga nakalagay doon sa prayer wall mo or sa prayer board mo ay ipagpapray mo talaga yun. So, yun. Naisip ko na, okay, bakit hindi ko gawin yung prayer board na yun? So, yan. Kaya, I came up to this video kasi gusto ko din i-share sa inyo yung journey ko of making yung aking prayer board. So, nakabili na ako. Yesterday actually, nakabili na ako ng mga kailangan ko. So, yan, makikita niyo sa likod. Meron ako dyang corkboard. So, yan yung binili ko na corkboard. So, mamaya, papakita ko ano pa yung mga binili ko. Tapos, ano yung mga gagamitin ko, ano yung mga ilalagay ko. Pero, hindi pa ako actually tapos na i-print tapos ma-envision din kung ano yung ilalagay ko din sa prayer board ko. Pero, basically, ito yung mga sinet ko din dun sa aking faith goal. So, merong, parang every year, at the start of the year, meron kaming prayer and fasting sa church. Prayer, fasting, and consecration. Tinatawag namin yun. And this year, eto siya. So, meron akong handbook dito or ano bang tawag dito? Basta yun, booklet. Yan. Tapos, ang title ng aming prayer and fasting and consecration for 2023 ay Miracles. So, yan. Miracles yung title. So, meron ditong part ng booklet dito na isusulat mo kung ano yung mga faith goals mo for the whole year. Tapos, yun ngayon yung mga things that you're gonna believe for this year. So, ito yung ilan sa mga ilalagay ko din dun sa aking prayer wall. So, hindi ko alam kung isusulat ko siya or itatype ko kasi nga hindi talaga maganda yung penmanship ko. Pero anyway, ako lang din naman talaga yung makakita ng prayer board ko. So, ako lang din talaga makakaintindi ng sulat ko. So, yan. Yan. Meron akong mga ilan na print na rin dito. So, meron ako dito ang 4-piece. Kung matatandaan nyo, shinare ko tong 4-piece na to doon sa video ko na, yung 10 days na homeschool enrichment. So, yan. Kung gusto nyo balikan yun, lalagay ko yung link ng video na yan down in the description box. So, yan. My 4-piece. Tapos, ang nakalagay lang dito sa my 4-piece, kaya siya 4-piece kasi apat na letter P yung gagawin natin. So, yung purpose, priorities, pursuits, and then practices and habits. Now, if you want me to walk you through this 4-piece na to, ay sabihin nyo lang ako, mag-leave lang kayo ng comment down in the comment section para makagawa tayo ng video kung paano ko ginawa to, ano ba yung mga nakalagay sa priorities, ano ba yung nakalagay sa pursuits, tsaka dun sa mga practices or sa habits. So, yan. So, ito yung isa sa ilalagay ko dun sa prayer board ko. Itong 4-piece. And then, also, meron na akong mga print dito na iano ko na lang siya. Gugupitin ko na lang. So, yan. Look at that. Meron ako dito. Yan. So, ang nakalagay dito ay, what a journey! Yes, what a journey it has been talaga sa Graceful Homeschooling Learning Resources. Ang tagal-tagal ko na talagang pangarap talaga na magkaroon ng learning resources or learning store. Pero, I don't know, pero parang with those years, hindi talaga siya mangyari-yari. Pero this year, or last year, ay na-set up na rin finally yung Graceful Homeschooling Learning Resources. And I'm so happy and thankful kay God kasi nga, nangyari talaga yung Graceful Homeschooling Learning Resources. So yan, what a journey yung nilagay ko dyan. Dahil I started from nothing talaga. As in, I started lang with my old computer, with our old printer, as in parang mga 7-year-old na printer. So nag-start lang ako doon until eventually nakabili na ako ng iba pang mga kailangan ko, yung mga gamit, mga tools and equipment na kailangan namin dito sa Graceful Homeschooling Learning Resources. Tapos, meron pala ako, by the way. So yan. So meron ako, nakabili na ako ng isang printer ulit. And itong printer na to ay Epson Workforce. Grabe, sobrang bilis niyan talagang mag-print. As in, ako talaga yung parang, wait lang, kailangan na ba mag-print? Kasi ang dami ko talagang ikakat dito. Sobrang dami talagang ikakat. So, na mga books na na-print na nitong printer namin. Ang bilis niya talaga. Parang sa isang araw, kaya niya mag-produce ng mga 30 na books. Kaya grabe, ngarag-ngarag talaga ako. But anyway, eto nga. Yan. So, ito yung mga ilalagay ko din sa prayer board ko. So, meron dyan yan. What a journey. So, nakalagay lang dito, thank you Lord for Graceful Homeschooling Learning Resources. Tapos, meron lang akong mga verses na dinideclare din. So, like for example, this one, ang nakalagay naman dyan ay yung verse na Psalm 130 verse 5. So sabi doon, this is why I wait upon you, expecting your breakthrough, for your word brings me hope. So yan, because yung word lang talaga ni God, yung pinanghawakan ko, setting up itong Graceful Homeschooling Learning Resources. And this year, we are believing for a greater, a greater purpose pa, or parang greater things from God pagdating sa Graceful Homeschooling Learning Resources. Tapos yan, ito yung mga verses din that I always declare. Nabanggit ko na to sa inyo last time. So, yan, yung sabi ko doon, let us not grow weary of doing good, for in due season or for at such a proper time, you will reap a harvest if you don't give up. That's Galatians 6:9. And ito yung lagi ko talagang dinideclare sa sarili ko everyday. Sometimes kasi parang napapagod na ako, parang Lord, wala na akong maisip na content sa YouTube ko. Ano ba yung i-content ko sa YouTube? Parang ito yata yung video no, na chit-chat talaga. As in, sasabihin ko lang sa inyo lahat ng mga nangyari sa akin. Life update na rin to somehow. Pero yun, so sometimes nahirapan na talaga ako na Lord, ano bang i-content ko? Ano ba yung mga gusto ng mga tao? Parang they don't like this kind of content, or kaya they don't like this, itong particular video ko na to, hindi nila nagustuhan kasi sobrang konti lang ng views. Tapos itong video naman na to, sobrang dami. Pero ano naman yung resources ko para to be able to come up with that kind of video. Parang ganon. So, everyday, it's really a struggle and a battle na kailangan kong labanan. Pero, declaring yung word of God, grabe. Kaya nga, nakalagay dito, diba, yung your word brings me hope. Kasi talagang yung word ni God talaga yung nagbibring lang ng hope sa akin. And I always declare that, let us not grow weary in doing good, for such a proper time, you will reap a harvest if you don't give up. Nakalagay doon naman, diba, if you don't give up. So yan, so ang haba na nun, no? So ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung mga binili ko na mga materials at supplies na kakailanganin ko to come up with a prayer book. Ito yung mga binili ko. Well, excited talaga ako na i-set up yung prayer board kasi first time ko talaga siyang gagawin. And feeling ko talaga yung pagsa-set up ng prayer board sobrang makakatulong sa akin, especially spiritually, kasi parang everyday, makikita ko siya. Alam niyo yun, everyday mariremind ako na, oh, I have to pray for Graceful Homeschooling Resources pala. Oh, I have to pray pala for my homeschooling. I have to pray pala for myself. I have to pray for this one. Tapos kasi meron akong prayer partner this year. Yun, ang gagawin lang namin talaga ay magpa-pray kami for each other. So, sinand namin isa't isa yung mga faith goals namin na sinulat namin dito sa prayer and fasting manual namin. So, yan. Ngayon, kasama ko din yun, ilalagay dito sa prayer board. So, yan. Ito, bumili ako nito. Yan. So, bumili ako nitong corkboard. This one ay corkboard siya na meron siyang wooden frame. Pero hindi ko actually alam kung saan ko ilalagay dito sa office ko yung prayer board kasi hindi ko alam. Wala talaga siyang space dito. Pero I hope na makakita talaga ako ng home para for my prayer wall. Gusto ko actually dito sa my computer table para at least nakikita ko talaga siya regularly. So yan. Ito yung aking binili na corkboard. I'm not sure about the size, kung anong size nito. Oh, yun. 18 by 24. So, yung size nito ay 18 by 24. So, pwede siyang nakaganito, horizontal. Pwede din naman siyang, sorry, pwede din naman siyang vertical. Tapos, bumili din ako nitong mga push pins. Yan. So, meron ako ditong 50 pieces. So, madami na yung 50 pieces na yon para sa mga ididikit ko dito sa aking, yan, ididikit ko dito sa aking prayer board. So, mga push pins. Gusto ko maghanap ng iba't ibang klaseng push pins. Pero siguro sa Mr. DIY, merong mga iba't ibang klaseng push pins. Pero dun sa South Supermarket, ito lang kasi yung nakita ko na push pin doon. Tapos, bumili din ako dito ng ito. Yan. So, index card sa iba't ibang kulay. Pero actually, apat lang yung kulay niya. So, meron tong yellow, pink, and then blue and purple. So, yan. Pero para at least kapag ka, kailangan kong merong reminder na kailangan ko isulat. So, isusulat ko na lang siya. Hindi na ako yung magta-type pa tapos ipaprint pa. So, yan. At least ito, nandito na. Gugupitin ko lang itong mga, ito yung mga ilalagay ko sa prayer board. Pero probably hindi ko siya matatapos today. So, I'll see you tomorrow siguro para ma-set up ko na yung aking prayer board. About yung mga pictures din. So, ilalagay ko din yung mga pictures doon sa aking prayer board. Like, for example, yung picture ng Hiraya, ng mga learning materials na ginawa ko, tapos yung mga ongoing projects ko din. So, yun yung mga lalagay ko doon din sa prayer board. Tapos, yung mga things that we are really believing for kay God this year. So, like, for example, itong bahay namin, we're believing na this year talaga makabayad na kami in full. So, yun yung faith namin talaga this year, that makabayad kami in full. And then, magkaroon din kami ng isa pang sasakyan para at least hindi kami nahihirapan talaga ni Rob pagdating sa sasakyan. So, yun yung mga things that we're believing for this year. And we're really in faith talaga na gagawin talaga yun ni Lord. So, yun din yung mga ilalagay ko sa aking prayer board. So, it is day 2 ng paggawa ko ng prayer board ko. So, yan. Hindi pa tapos. Hindi ko natapos kahapon kasi umalis kami. Pumunta kami doon sa bahay ng ate ko dahil nag-celebrate kami ng birthday ng tito ko. Tapos, despedida din ng pinsan ko kahapon. So, yun. Nagpunta kami doon. So, hindi ko natapos talaga yung prayer board. Pero, yan. Ngayon ko tatapusin yung prayer board ko. Ngayon, dito ko siya nilagay dito sa may computer table para at least kapag nag-work ako sa computer, makikita ko talaga. So, magiging inspiration ko din siya, kumbaga. Parang inspiration wall na rin siya at the same time. Tapos, pwede kong gawin na pwede ako mag-pause muna kung ano man ginagawa ko. Tapos, prepare ko lang yung isang item, at least isang item dun sa aking prayer board. So, yan. Dito ko siya nilagay. Ngayon, meron akong mga print. So, halos kumpleto na yung mga ilalagay ko dito. So, meron akong mga print. So, ito yung, well, niliitan ko lang itong 4-piece ko. So, mas maliit na siya kesa yung kahapon na mas na isang full page. So, ito, mas maliit ng ginawa ko kasi nga, ang liit lang ng board ko. So, hindi talaga masasakop. Meron pa ako ditong pre-mint. Ito naman yung prayer partner ko. So, hindi ko na ipapakita sa inyo kasi, yan. Sa amin lang talaga itong dalawa. So, meron akong prayer partner this year. In-approach niya ako. Tapos, sabi niya na gusto niya maging prayer partner ako. So, it's a privilege for me to pray for her. Kaya, ito yung mga bagay na they're putting faith on God too ngayong year na to. So, yan. Pagpapray namin tong lahat na to at we will be in faith talaga na mangyayari tong mga pinagpapray niya. So, eto. Ngayon, meron akong nilagay dito. Actually, nasaan ba yung isa? Yan. So, meron pa akong mga print dito pala. So, ayan. Eto yung mga pictures namin. Pictures ng mga pinagpapray ko. So, yan. Pinagpapray ko na magkaroon ako ng learning store. Yan, tapos yung Graceful Homeschooling na YouTube channel and then yung Graceful Homeschooling na Learning Resources. Yan, tapos meron ako dito ang pre-need din na Faith Goals. Yan. So, gugupitin ko lang to dahil ito na yung ipopost ko dito sa aking prayer board. Tapos nilagay ko lang yung mga specifics. Like for example, meron ako dito, yan, so personal and then family, career, and then ministry. So, yan. Meron akong mga pre-need na ganyan. Tapos, meron na akong mga specifics na prayers about dito sa personal things or personal faith ko, faith goals ko, tas family goals, career, ministry. So, meron na akong mga nandito. So, hindi ko na masyadong i-share to sa inyo dahil, syempre, ito ay between me and God. So, yan. So, ikakat ko lang itong mga to tapos ipopost ko na or ilalagay ko na dito sa aking prayer board. Done na ako, naikat yung mga ilalagay ko dito sa prayer board ko. Tapos, na-sort out ko na din sila kung alin yung magkakasama. So, eto siya. Papakita ko sa inyo. So, here. There. So, eto yung aking mga ilalagay dito sa aking prayer board. So, yan. So, meron ako dito ang mga cards like mga personal, faith goals. Tapos, mamaya explain ko to sa inyo. Tapos, eto yung 4-piece ko. So, now, here's the fun part. So, i-assemble ko na ngayon dito sa aking prayer board itong mga ilalagay ko dito. Na-excite lang ako kasi first time ko nga ginawa yung prayer board and feeling ko lang talaga sobrang laki din talagang magiging help dito for me to grow in my spiritual life kasi talagang everyday mariremind ako to pray not just for the things na or personal things pero to pray also for my prayer partner and for other people as well. Ito na yung fun part so ikakabit ko na tong mga to dito sa aking prayer board. Finally, eto na yung aking prayer board. So, nakita nyo, ayan na. Oh, grabe. Sobrang nakaka-amaze. As in, nakaka-amaze siya. So, kapag ka pala meron ka talagang board, nakikita mo doon lahat ng mga faith goals mo for this year. Talagang nakaka-encourage talaga na mag-pray talaga and be in faith na, Lord, nakikita ko tong mga faith goals ko na to. Sobrang lalaki nito. Sobrang imposibleng mangyari ng mga ito. Pero buti na lang, yung faith ko hindi nasa sarili ko, no? Pero yung faith ko na kay God. At alam ko lang din talaga kung gaano ka-powerful si God na kaya niyang gawin kahit yung mga imposible. So, yan. Ito yung aking prayer board. So, papakita ko sa inyo ngayon kung ano yung laman nitong prayer board ko. Although, napakita ko na, nabigyan ko na kayo ng glimpse ko ano yung mga ilalagay ko. Pero, yan. Dahil nakaset up na siya, so, ipapakita ko na to sa inyo. So, yan. Ito yung aking prayer board. Yan, kung makikita nyo. So, yung theme ng aking prayer board ay meron pa rin siyang pagka-minimalist kasi toned down talaga yung mga colors. So, mostly ang makikita nyo lang dyan ay mga konting-konting dahon, ganyan. Tapos, ito lang actually yung may flowers dito sa prayer board ko. Pero, ito yung itsura niyan. At ito din yung mga nakalagay dyan. So, ito yung four-piece. Ito yung four-piece na purpose, priorities, pursuits, and practices or yung habits. So, kung gusto nyo lang din, malaman ko paano ko siya ginagawa, leave a comment down in the description box. So, yan. Tapos, ito, yan yung picture ko na nakalagay, di ba? What a journey. What a journey talaga. Nung sinimulan ko yung Graceful Homeschooling Learning Resources, grabe talaga yung faithfulness ni Lord. Yan. So, na-experience ko siya dito. Ito yung mga faith goals ko for this year. So, meron ako ditong nilagay na personal, family, career, and then ministry. Tapos, nandito yung mga specific na pinagpe-pray ko for these areas sa buhay ko. Now, hindi ko na i-discuss ko ano yung mga nandito sa na specifics na pinagpe-pray ko. That's between me and God na lang din. Pero, sobrang grabe. Pag tinignan ko talaga yung mga faith goals ko this year, parang sobrang lalaki nila, sobrang imposible na parang inisip ko, Lord, kaya ba natin to? Kaya ko ba to? Parang sobrang imposible talaga. So, yun yung faith goals ko. Pero dahil yun yung faith goals ko, I would always declare verses over these faith goals para at least kapag, alam niya yung enemy, pagka sinasabi niya na, ay, hindi, imposible yan, hindi magagawa yan, at least meron ako mga verses na i-declare dito. So, ito yung verse na binanggit ko sa inyo before na, and let us not grow weary of doing good, for in due season we will reap if we do not give up. Tapos, ito din yung mga few verses na dinideclare ko. Pero itong verse na to, ito yung minamemorize ko this week or this month. Hanggang mamemorize ko siya, nandyan siya. Hanggat hindi ko na mamemorize, hindi matatanggal dito yan. Pero yan, ito yung isa sa verses din na gusto ko ding i-declare this year. So, yan. So, ito ngayon yung mga pictures. So, yan. So, ito yung aming homeschool. And then, ito, yan, Lakeshore Learning Store. Ito yung inspiration ko talaga for the learning store na Graceful Homeschooling. And then, ito yung ating YouTube channel. So, 7,000 tayo this year. So, ang hope ko talaga ay mas lalo pa talagang dumami yung mga tao dito sa ating Graceful Homeschooling community. So, kung marami rin kayong kakilala, invite nyo na sila na mag-join sa ating community. So, yan. Tapos, ito, yan, nasa ilalim, ito yung faith goals nung prayer partner ko. So, hindi ko na din papakita kasi medyo personal talaga din na yan. So, yan. Ito yung aking faith goals or prayer board. Now, itong mga faith goals ko na to, sabi ko sa inyo kanina, sobrang lalaki nila, tas parang sobrang imposible nilang mangyari. At meron ako mga dinideclare na mga verses over these things or over my life mismo. And then, ang ginagawa ko din, every year, meron akong banner. So, yung banner, ito yung parang, Lord, bigyan mo ko ng word kung ano yung banner ko for this year. So, last time, ang word ko is to abide. So, mag-abide lang ako kay Lord. And then, this year naman ay be faithful. So, ikukwenta ko sa inyo kung anong story ng be faithful. Okay, so ito yung story nung Be Faithful na banner ko this year. So, every year nga, or every start of the year, nagkakaroon kami ng prayer and fasting, or prayer, fasting, and consecration. So, yan, this year, Miracles yung pinaka-title nung prayer, fasting, and consecration namin. So, nilagay ko ngayon lahat, or sinulat ko lahat ng mga faith goals ko. And then, after kong masulat yung mga faith goals ko, parang nag-contemplate ako. Sabi ko, wow, grabe, sobrang lalaki, Lord, ng mga prayers ko na to. Hindi ko alam if it's just me. Kung titingnan ko lang yung sarili ko, hindi ko talaga to, hindi talaga siya matutupad. Napaka-imposible. Sobrang imposible, Lord. Lahat ng mga sinulat ko dito sa aking manual na faith goals, sobrang imposible. So, kung titingnan ko lang yung sarili ko. So, yun. Nagpray talaga ako and sabi ko, Lord, give me a word this year or yung banner ko this year para at least kapag mababasa ko pa lang or mariremind ako nung banner ko this year ay talagang, sobrang, okay lang, magko-continue talaga ako with my faith and believing in you na, okay, mangyayari to kahit na yung mga faith goals ko ngayon malalaki. And then, I was reminded and I was led to the story of David and Goliath. So, meron akong ginagawang curriculum, tapos Bible-based curriculum yon. By the way, next time ko na sasabihin sa inyo, i-detalya ko ano yung Bible-based curriculum na yon. Pero, yon, it led me to the story of David and Goliath. So, yan. So, David and Goliath. Tapos, looking at my faith goals, parang sabi ko, oo nga Lord, no, yung mga faith goals ko na to ay para tong Goliath, ganyan. Tapos, nandun si David, he's a small kid, pero grabe yung faith niya sa'yo. And so, hindi ko ma-imagine kung ano yung feeling ni David at kung ano yung iniisip niya nung tinitingnan niya si Goliath, no? So, ang daming mga soldiers doon. Tapos, takot na takot talaga silang labanan si Goliath. And siguro, pag nakikita na sila, ay, yan na si Goliath. Sobrang laki nito. Paano namin ito tatalunin? Parang ganun. And there was this little boy, si David, na siguro tinitingnan niya si Goliath na, okay, Goliath, giant ka, malaki ka, yes. Pero alam mo ba na mas malaki yung God na meron ako. So, ganun siya nag-respond. And then, doon talaga ako na-rebuke. At doon talaga ako na shinake talaga. Parang ganun. So, shinake talaga ako na, hey, okay ka lang. Malalaki tong mga faith goals mo. Pero, tingnan mo si God. Gaano ba siya kalaki? Gaano ba siya ka-powerful? And so right there, nagpray ako. Sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng faith at ng heart na kagaya ng meron si David. And yung declaration din ni David, no? Sobrang nakaka-encourage yun. That when he said na, you came here with spear and with a shield and with a sword, but I came here in the name of the Lord Almighty. And then, kumuha siya ng mga stones, nilagay niya ngayon yung stone doon sa slingshot niya at thrino niya kay Goliath. At iyon yung nakapatay kay Goliath. And sobrang na-encourage talaga ako nun na yes Lord, eto yung mga faith goals ko, sobrang lalaki, but these are my declaration na okay, malalaki tong mga faith goals po ko, but I will believe in the Lord Almighty. And nung time na yon, para akong na-relieve yung ganun. So, para akong, wow God, thank you for your word. Ito na ngayon yung kwento ng Be Faithful. So, nandun na ngayon si David. Na-remind din ako na ang ginamit lang ni David kasi, di ba, stone tsaka a slingshot. So, sobrang simpleng bagay nito. Sobrang simpleng weapon para patayin si Goliath, yung giant. So, pero, naisip ko na Lord, kung hindi niya nasapol talaga si Goliath, wala. Walang mangyayari. Pero just because naging faithful si David with what he had, na yung stones and slingshot, naging faithful siya doon. Siguro nagpa-practice siya everyday paano ginagamit yun. Tapos ginagawa niya everyday yung pag-slingshot. So naging faithful siya doon. And now, yun yung realization ko na yes Lord, these are the things na in-entrust mo sa akin. Ito yung paggawa ng mga learning resources, yung paggawa ng mga activity books ng mga bata. So, mahirap. Nag-iisa lang ako ngayon. Ako yung nagpiprint, ako yung nag-iisip, na kung ano yung lalagay dun sa book, ako yung nagugupit, ako yung naglalaminate. Yes, Lord. These are the things na pinagkaloob mo sa akin, in-entrust mo sa akin ngayon. So, I will be faithful with these things. I will be faithful ngayon pa lang para pag dumating tong mga to, sobrang magiging grateful talaga ako na Lord, salamat dahil binigyan mo muna ako ng simpleng mga bagay na kailangan kong i-master, na kailangan kong pagdaanan. So I thank God. Sabi ko, thank you Lord kasi binigay mo muna, in-entrust mo muna sa akin yung mga simpleng bagay, maliliit na bagay bago mo ibigay itong mga malalaking bagay na to. So, yon. So now, I have to be faithful with what I have. So, yun muna. So, kung ano yung in-entrust sa akin ngayon ni God, kailangan ko maging faithful doon sa mga bagay na yon. So, kaya yon yung banner ko ngayon, be faithful. So, there! Yan yung aking prayer board. I hope na na-encourage ko kayo to come up with a prayer board din. So, thank you so much for joining me. And I hope na na-see you again on my next one. God bless everyone. And I'll see you around. Bye!